araw, i-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. It's Martes, Marites, mga kabalitaktakan ngayong ika-4 ng Oktubre at ngayong umaga muli magkakasama tayo dito lamang sa Morning Balitaktakan. Makakasama nyo ngayong umaga ang inyong gentle giant at cute, sabi nila. Cute, Sino bang nagsasabi niyan? Sino bang nagsasabi? Nasira na naman yung araw ko talaga. Nakakasimula. Makakasama nyo ngayong umaga, Charles Libon. Siyempre cute daw. naiinis ako. Mag-chubby cute. Yun yung advantage namin. Ganun ba yun? Adi, cute na rin nga ako. Anyway, so, good morning mga kabalitaktakan. Nandito na naman ang Dynamic Trio version 2.0 upang makipagkulitan at makipagkwentuhan sa inyong lahat ngayong umaga. At syempre, nagbabalik ang inyong ate/tita na hindi na kumakain ng mic ngayon. Wow! Sophia Pagaduan. Tawang-tawa talaga ako kagabi na panood ko yung video. Bumangga yung mic sa bibig niya. Anyway, happy Martes, Marites, mga kabalitaktakan. Panibagong araw, panibagong good vibes, panibagong information na naman ang ating pagsasaluhan dito sa Morning Balitaktakan. At syempre, papangatlohan yan ng nag-iisang minion in the house, Ren de Guzman. Yeah. Kaya naman, itutuloy ko na. Diretso. Ako pa rin pala. Anyway, sa mga nais pong manood sa amin via their television, kapag gusto nyo mas malaking screen, pwede nyo po kaming mapanood via the GNN channel. Ang kailangan nyo lang pong gawin ay i-rescan ang inyong mga television channels, hanapin ang GNN, and below that is the Highland TV. So, Tama. channel number varies depending on your location. Minsan po, channel 12, channel 11, 14, depende po yan. Kaya kailangan i-rescan nyo talaga at hanapin ang Highland TV. Doon naman po sa mga gumagamit ng mga de-antena pa pong mga television, yung mga cute yun sa probinsya, gano'n yung apan mo man ikaw na Mga antena. Ernie Barra, Oo. Tama. Oo, ang kailangan nyo lang gawin, ipihit-pihit lamang po yan hanggang mahanap ang Highland TV. Yes naman. At kung ang weapon nyo lang ngayong umaga Ay, ay weapon. cellphone at mobile data, ayan. Meron din kami sa mga social media platforms. Live na live tayo ngayon sa ating Facebook. So, mga kabalitaktakan, like, comment, share, send stars, send gifts na iyan. And syempre, live na live din tayo sa ating YouTube channel. So, ganun din ang gawin natin from our Facebook, like, comment, and share. And of course, if you want to be updated, stay updated all throughout the day, you can follow, of course, our social media platforms. We are on Instagram, we are on TikTok, and we are also on Twitter. And makakalimutan ba natin, of course, ang ating website, ang rngph.com, wherein we upload very interesting articles that you can read. Kung nagpapahinga ka, ganyan, nagme-merienda, you can read them. And of course, we also have the replays of our morning balitaktakan and our Luzon headlines. So, para maging updated ka all throughout the day, visit na our website. Ayan. Perfect na perfect sa pag-chichillax yung pagbabasa ng mga articles. Tama, oo. Diba? Wala Pwede. ko sa'yo. Kapag nagkakape. mga Nagkakape. ganun. naman Oo. nagbabasa. Oo. And speaking of chill, naku, makakapag-chill at walang iisipin na mabigat yung ating mga kabalitaktakan ngayong umaga. Dahil parang walang bagyo tayong nakikita ngayon sa ating anumang karagatan na nagpapalibot sa ating bansa. Kaya naman silipin na natin ang ating latest weather update ngayong ika-4 ng Oktubre 2022. Sa ating latest weather update, mga kabalitaktakan, wala po tayong namomonitor ngayon na sama naman nabubuong sama ng panahon sa anumang parte ng ating karagatan, dyan man sa Pacific Ocean
or dito sa West Philippine Sea. Pero makaka-apekto pa rin sa ating weather ngayong umaga mga kabalitaktakan, especially dyan po sa Mindanao, dyan sa Davao area, ang Intertropical Convergence Zone or ito pong linya or parang wave ng kaulapan mula po sa Pacific Ocean na medyo magpapaulan dito po sa parteng Mindanao, lalong-lalo na dyan sa Davao at Jansan. At dito naman po sa parte ng Eastern Luzon na makakaranas pa rin po tayo dyan po sa Isabela, dyan po sa Aurora, dyan po sa Quezon ng mga pag-uulan, pero ito po ay dala ng easterly, so wala po tayong bagyong nararamdaman. At kung nakikita nyo po yung direksyon ng hangin, almost from Pacific Ocean po. So yan yung current na nagdadala ng easterlies at magdadala ng pag-uulan dito po sa ating eastern part ng Luzon. So magdala lang po tayo ng payong dito sa Cordillera. Asahan pa rin po ang localized thunderstorms na dala ng easterlies at magbaon pa rin po tayo ng ating mga payong. So ang pinakamababang temperaturang naitala dito po sa Baguio City ay 16 degrees Celsius at asahan po nating iinit ito by 23 degrees Celsius. Pero ayon po sa pag-asa, posible pong maramdaman na natin ang malamig na hangin dala ng amihan by the third week or fourth week ng October. So lalamig na naman. Mararamdaman natin ang bare months, ang simoy ng hangin. Yan. Napapalapit na. Nilalamig na naman tayong lahat. At si Ate Ren lang ang may kayaka. Ay, wala nga akong kayakap Ay, ganun eh. ba? Ay, Oo, wala yung ba? meron naman dapat pero hindi makayakap. Oo. Ay, Unan anyway. na lang. Oo. Ano ba, kanina mga ka-MB, ako yung nagsusearch kung ano nga ba ang general appropriations bill. Alam mo ba kung ano to? Ito, Ayan yung bill for our budget. Budget. ayun, budget For siya preparation. for the whole Philippines, tama Oo. ba? Yeah, yeah. Oh, alright. Yes, Kaya pala tama. general. Kasi ako yung nagtataka. Pero alam nyo mga ka-MB, ayan no, napakaganda din na alam natin yung mga ganito. Kasi nga naman po, nagkaroon po ng parang medyo masaya ang ating Kongreso ngayon, 19th Congress. Kasi doon po sa last nilang pag-budget, doon sa either papayag sila or not. Alam mo Oo. yon, no, doon sa voting system po dyan po sa 19th Congress ng ating mga House of Representatives, nagkaroon po ng napakagandang consensus. Oh. Kasi ang lumabas po, ito ay para sa first ever, hindi naman first ever, yung parang pinakamataas na budget na kanilang pag-desisyon Oo. for general appropriations bill nga na gagamitin sa bawat lugar. For Ito yung 2023. for 2023 kasi aabot sa 5,268 laki. billion. Oo, And ang dati maganda 4. dito, ang lumabas po na results sa kanilang voting system is 289 Ang -3-0. So, ibig sabihin, 289 po ang nag-yes. Oh. 3 po from mga Makabayan party list ang nag-no and 0 naman ang nag-abstain. Ang maganda po dito, sa nakita nilang 289, this just means that there is Unity. unity na po, ano ba yan? Huwag ka nagsasabi ng mga word na ganyan, baka maano tayo dito. There is, may consensus Unity. na, may consensus na doon sa loob po ng ating Kongreso. However, sabi ko nga, may 3 pa rin from Makabayan Party List na nag-no. Pero Makabayan ang Bloc. maganda doon, yun nga, nakikita natin na this House of Representatives are really trying to unite in order for us to have that budget na gagamitin din naman. Ito yung budget na to, as far as I understand, mga ka-MB, correct me if I'm wrong ha, ito ata yung panggagalingan ng mga pwede nilang hingiin na pondo per yan yung fund. per probinsya, department. 'di ba? Kunyari, Oo. kunyari ang House of Representatives sa La Union, nire-request siya ng ganito. Doon kukunin sa general. Yes, Tama. Alright, tama. tama pala ako mga ka-MB. And it's nice na nakapag-decide na po ang ating 19th Congress, which means by 2023 we have a budget na hindi na natin kailangan pag-awayan para sa ikauunlad po ng ating bansa. Oh, yan. Sana I nga, remember oo. nun kay last year, pinagawa yan hanggang January. Pumatak na yung 2022, hindi pa nabasa Wala. yung budget. Kaya it's nangyari. early. It's good that it's very early na ipapasa nila. At sana magamit yung mga budget sa Oo, tamang paraan. proyekto and And speaking of budget din, naglaan din ng budget ang Department of Agriculture nga sa mga nasalanta ng Bagyong Karding dahil mga kabalitaktakan umabot na nga sa 3.12 billion
pesos ang damage Nako. ng agrikultura dahil nga sa pagtama ng bagyong Karding noong nakaraang linggo. So ayon sa latest bulletin ng Disaster Risk Reduction and Management Office, ang Karding ay nakapagbigay ng pinsala sa 170,762 hectares of farmlands and naapektuhan nito ang 108,594 farmers and fishers throughout the provinces of Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Bicol, and Western Visayas. Ayan, Yun, so dami palang napakarami. inapektuhan. Oo, tama. So, the majority of the volume loss daw is recorded sa rice production. Nako. And total it's totaling in 134,205 metric tons, which is worth actually 2.05 billion Laki. pesos. Oh. Oo. At ang probinsya na may pinakamaraming loss ng Sino? rice production ay ang Nueva Ecija. Ay, oo. Oo, sila daw ang pinakanatamaan talaga. So, dahil napakalaki nga ng pinsala na natamo ng mga probinsyang ito sa Bagyong Karding, ang Department of Agriculture agreed to increase its assistance to be distributed to affected farmers and fishers. So, ito yung tinataya nilang ibibigay nila, 185.69 million worth of rice seeds, 23.16 million worth of corn seeds, and 13.55 million worth of assorted vegetable seeds. Para naman sa mga gamot daw ng mga animals, yung mga drugs, biologics for livestock daw and poultry, magbibigay daw sila ng 2.45 million worth of those products. And lastly, para naman sa mga sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, they will give 554,000 worth of fingerlings and fishing paraphernalia. So it's really nice naman na they are planning to give nga to the farmers and fishers kasi sila talaga yung super naapektuhan. Kasi 'di ba, how can they move on if they do not start again? 'Di ba? So Kailangan they ng really tulong. have to start again. Oo, Kaya you mag-start. can move on by starting. But anyway, thank you so much po sa lahat po ng Department of Agriculture, sa lahat po ng tumutulong sa. Kung wala naman kasi talaga sila, wala tayo. Saan tama. tayo kukuha, 'di ba? Oo, pero I think we need to rethink na yung rice natin. Kasi yung Vietnam, ang ginagamit nila every time na bumabagyo, hybrid rice. Hindi siya madaling mamatay or lumubog kahit nakalubog siya sa tubig. Tubig, oo. Tutubo pa rin siya. And hindi siya ganun madaling padapain ng bagyo. Pero Healthy naman yun. siguro pwede nating i-consider yon na Ay, ako. ibigay. Oo. Ibigay. We are Pero very kung agricultural ganun, edi country. kukunin na naman natin sa ibang bansa. Yun lang. Diba? Oo. Gagastos na naman. Wag na. Ikaw kung ano-anong sinasadya. Pwede. Tangkilikin ang sarili nating kanin. Oh, galing. Oy, pwedeng. Department of Agriculture, please get me. Bibigyan ka ng tagline. isang sakong bigas. Tangkilikin ang sariling kanin. Wala na kaming bigas kaya Ayan. baka naman. So maganda ding tumangkilik sa mga petrolyo natin na mga Ay, wag produkto, mga kabalitaktakan. Dahil today, good news! Merong rollback na naman Pero magkano? ang ating mga petrolyo. Pero yun nga lang, kaunti lang daw. No? magkano Pero yan? sinabi po ng nag-anunsyo na po kahapon ang iba't ibang oil companies na magro-rollback sila ng kanilang produktong petrolyo. So ang nakikita ko sa gasolina is 40 centavo kada litro ang kanyang rollback. Ang diesel naman po 45 pesos. 45 pesos tuloy. Lakas 45 ka. centavo kada litro ang rollback oo. at ang kerosene 85 centavo kada litro ang kanyang rollback. So ganito din po ang anunsyo ng iba't ibang mga oil companies dahil sinabi po naman ng malaki daw sana ang rollback kung mababa yung dollars. So kung mataas yung dollars, medyo limited lang yung rollback pero kapag mababa, malaki, 'di ba? Oo. So inaantay po ngayon ang desisyon din ng Organization of Petroleum Exporting Countries or OPEC plus ngayong linggo na muling tapyasan ang produksyon ng langis ng 1 milyong barrel, posibleng tumaas na ulit ang presyo ng petrolyo sa susunod na linggo dito sa ating bansa. Kasi itong mga OPEC or organization ng mga nag-export ng mga crudo, lalong-lalo na dyan sa Middle East,
sila yung malaking may control dito sa kuwan natin, supply. If they want to decrease Stop it. itong production ng oil, malaking effect yan. Oo, kasi yun ngayon, So, possible na baka by next week, babawiin din tong rollback na to at baka mas mataas na naman. Naku, yan yung mga dapat magpakarga na hindi kayo. nating inaaway ng mga bansa. Oh, yan. Kuwait, Friendship. kuwan, Friendships. Saudi. Shout yan. out, everyone. Padala naman Love ng you. isang barrel dito. Oo, dapat hindi nga Yan. talaga inaaway. Pero sana magpakarga na po tayo mga chopper po natin kahit na meron na yung fair hike. Oo. Malaking Oo, tulong ba kung- yun? Talaga? Medyo daw sa mga Medyo. kuwan. Depende. Depende Parang pa rin. Parang sa bagay, hindi naman Piso kasi lang tayo idadagdag pwedeng eh. mag-fair hike ng 5 pesos kasi tamado naman ang mga pasahero. Pero siguro talagang gasolina talagang kasagutan dyan eh. Oo, hindi talaga. Mga ka-MB, alam nyo naman yan na kahit anong taas ng pamasahe, kung taas din nga ng taas ang petrolyo, wala rin. Wala din. Tama. Oo. Anyway, Mapupunta doon. oo, mag-shift naman tayo ng topic no sa ating mga Philippine National ID. Oh, nakuha mo na ba to, Sir Charles? Nako, Meron ka na? PSA yan. Meron ka na? Wala pa. Ikaw ba, Ate Ren? Meron! Meron tayo, syempre. At congratulate ko ang aking tatay dahil nakuha niya na kahapon. Oy! Congrats! Pero, ayan. Ako naman, Oo. Sa mga hindi pa nakakuha, isang alternative ang naiisip ng PSA, ng Philippine Statistics Authority, na sila daw ay magro-roll out ng printable version of national ID. Printable? Oo, printable version. So kung hindi pa nakukuha, pwede po tayo daw magtungo doon sa mga offices ng Philippine Statistics Authority PSA. sa mga branches natin dito sa mga kanya-kanyang probinsya para i-claim daw itong mga printable version. Temporary lang daw ito para sa mga parang nakapag-register na tapos meron na pero wala pang official na ID. Pero kung That's the magbibigay plan. din sila ng kuwan, nung PBC, di itapon mo na lang yung And para dati. pwede mo daw ipalaminate ito yung Ay nako, printable gawa-gawa version. na naman Oo. sila. Bilisan nyo na lang po ang trabaho nyo, Kaya hindi nga. yung kung ano-ano. Oo. Tapos pag may nag-print-print dyan, tapos mga scam-scam na naman, ay nanggigigil Diretso ako. na lang kayang i-print gagastos, Yun nga eh, gagastos yun pa nga. kayo sa mga ganyan. Gawin nyo na lang yung mga national ID. Calling out, PSA. May delay daw kasi. Oo. Bakit may delay? Kasi nga, ang target nga ngayong year daw is makarelease ng 30 million cards. Pero Dalawa- parang hindi daw Dalawang ata taon na po, mamimit. Oo. Oo. So, they're planning to release 20 million electronic versions called e-fill IDs by the end of the year to compensate doon sa hindi nila Nako. mamimit na target. Ayan, so it can be laminated. At actually, nakapag-release na sila including si Dennis Mapa, the statistician of the Philippine Statistics Authority. Oh. Ayan, meron na siyang ganon kasi wala pa siyang official ID na yung talagang national ID. So, what is- 1,000 na daw na ganon ang na-release. Yung Kung printed ano-ano version. na lang eh, Kuwan na no? lang. Ipambili na lang kaya ng Oo, nung printer na kailangan. dagdag para Oo. mabilis yung Alam kanilang nyo, sa kuwan. sobrang tagal po niyan, may mga namatay na parating pa lang po Oo. yung national Oo, ID. wala na. No? Naku, Oo, so- naku, nanggigigil tayo dyan. Ako rin, Baka medyo PSA nagigigil ako. naman. Di naman Kasi kami alam nyo galit. naman, 70 million na daw. Actually, 72 million na ang registered. Pero wala, hindi pa nila ma-meet yung Dapat kasi goal nagkaroon natin sila magbigay ng ID. yung age mo ng ganito, tapos pag na-release yung age na ganito, hindi yung lahat-lahat, pati bata sa amin kasi nagpapapicture noon. Oo. Eh di nga, binata na siya, baka nanggigil. Asawa Anyway, na wala para pa. hindi tayo manggigil, pa tayo sa La Union. Nanggigigil. Hindi na lang po serving capital ang La Union dahil bakit? para po Ano? sa mga vloggers, tourists na ini-invite ang La Union po, madami na pong ibinibidang tourist destination. Yun. Just like our farms and our mga ponds, 'di ba? Bongga ang La Union, taga La Union ako, hindi pa ako nakakapasyal diyan. Baka naman invite us. Anyway, ayun po na Probinsya mo, di mo pinapasyalan. nagtatawag po sila ngayon ng ating mga vloggers. Sana media rin po para hindi lang po Oo. vloggers ang tinatawag po Opo. ninyo. Para po din naman ipakita kung ano nga bang meron dito sa La Union. And isa nga dito ang ating mga farms. Diyan sa La Union ang ating grapes farm. Isa yan, Yes. sikat na Grape sikat. picking. May mga kung ano-anong mga hiking, bundok, mga rivers natin, and also may mga ponds dito, may mga parks tayo. At ang maganda, talagang pinopromote na nila. And I know na, nakikita ko kasi na La Union is really one of the bucket list na ngayon. Oo. Parang Tama. dati, La ayoko Union. dyan na mainit. Gano'n. Napupuntahan mo lang naman dyan sa Puro Nuwan. dagat lang. Surf mga lang. Sa ganon. Nuwan, pero ngayon, kakaiba ng La Union. So, Oh. congratulations to Department of Tourism and sa buong probinsya po ng La Union. And sana po umangat po ang ating antas ng pamumuhay dyan. Let us use this opportunity
opportunity po para kumita ng pera sa maayos na paraan, hindi po yung pangbubudol ng ating mga bisita, mga ka-MB ha, pero sa paraan po na mag-iisip tayo ng mga business para makipagsabayan din po doon po sa pag-angat po ng ating turismo. And again, La Union is more than a surfing haven right now. Yes. So, And Hindi congratulations also to Governor. Oo, Governor La Rafi. Union. Napaka-active, no? Oo, Di- forward thinking eh. Pero yung ano nila, tourism, ano nila doon, provincial Oo, din. tourism, Napaka-active nila. Grabe talaga, wala akong masabi. Sobrang, Maganda yung boosting. Oo, hindi, tsaka marami talaga silang ginagawa. Ewan ko, parang ang active ng page ng La Union, everything, ang daming super, ginagawa. super. Oo. Congratulations to the province of La Union. Ayan, mula po sa La Union, akyat naman po tayo dito sa Mountain Province dahil binago po nila or nilaunch nila ngayon itong proyekto po ng Mountain Province Police Provincial Office na Kasimbayanan 2022. Ito nga po pinangunahan ni Mountain Province Police Provincial Office na si Provincial Director Police Colonel Ray A. De Peralta. Yon, De Peralta. At kasama po niya si si Mayor Franklin Odsey ng Bontoc Mountain Province at Provincial Administrator. Kasama po si Governor Bonifacio Lacwasan. Ito pong activity na ito ay actively na sinusuportahan ng iba't ibang religious groups kung saan magtutulungan po ang PNP at iba't ibang religious sector at iba't iba pa pong private organization upang matiyak ang kaligtasan ng ating mga komunidad at iba't iba pa. Kasi ang may original na project nito way back noong regional director at our provincial director si Azurin dito sa region Si Sir Azurin. Si Police General Azurin dyan yes. sa La Region Union. 1. Ito Region yung 1. project niya. Oo. Oo. Wherein kapag matitiyak ang kaligtasan ng lahat, the business or the prosperity will come. Oo. Yun naman yung thinking niya. Eh. So walang krimen, mas safe yung mga tao na mamuhunan, magkuhan, lahat-lahat. Yan. Oo, na-interview ko siya noon, same pa rin ang sinabi niya. And sinabi niya talaga na kailangan focus lang talaga tayo sa safety. Kasi nga, kahit anong ganda ng lugar, kung nakakatakot dyan, di ba? Actually, walang dadayo Oo, na pupunta. exactly. mag-invest. Yan. Ganyan. Good luck sa ating PPO. Yan. Yes naman, good luck po. At tuloy-tuloy pa rin po ang ating kwentuhan at kulitan mamaya dahil meron po tayong guest, Dahil itong huling araw lamang ng Setyembre ay naibukas nga dito sa Baguio Convention Center ang isang sketch exhibit ng isang Pasig City-based artist. So kung sino siya, kilalanin natin mamaya. Oo, nako, mamaya naman po namamatay na raw po ang ating kultura at mga tradisyon dito sa Cordillera. Pero ang alam niyo po ba ang mga indigenous people po sa Itogon ay meron silang planong gawin para maibalik ang knowledge ng mga kabataan. Kung ano yan, alamin mamaya sa Morning Balita. Ayun. At kung kayo naman mga kabalitaktakan ay maselan sa mga kinakain, especially pagdating sa mga tinapay, nako, ito po may maganda akong segment para sa inyo mga kabalitaktakan kung saan masustansyang mga tinapay and doing it the right process and the right way. Ayan. Kaya naman silipin na natin yan ang inihanda ni Diana para sa ating mga kabalitaktakan ngayong umaga. Silipin natin yan. And feed. Sinong mag-aakalang ang sikretong mula sa isang moderno, simple but aesthetic, and Instagrammable place na ito ay mula sa mga kamay na nag-umpisa din sa isang pangkaraniwang pangarap lamang kasama ang kanyang ama, na siya ring nagsilbing inspirasyon upang makamit ang tagumpay na ngayon. Our cafe started with me and my dad. We thought of opening up a cafe, introducing a healthier alternative for the people here in Baguio, Cordillera. During summer breaks, doon ako nagkikibake sa mga kinukulit ko yung mga bakers na. We grew up simple, We grew up loving the simple life. Kasabay ng kanyang paglaki ay ang pag-usbong din ng kanyang pagmamahal sa pagluluto, na siyang naging motibasyon niya upang makagawa ng mga makamasa at kakaibang mga pagkain. For the breads, I would recommend the kamote buns. It is sourdough bread. It's filled with kamote
and then it has a topping of butter and sugar. I came up with that idea because when I was growing up, I don't know if you had that experience also, eating boiled kamote. You put margarine and then you put sugar. That's the idea where it's from. I just made it into a bread. Tulad ng isang tinapay na nangangailangan lamang ng simpleng mga rekado, kagaya ng asin, tubig, harina at pampaalsa, ito rin ang naging inspirasyon ni Nicolo para makagawa ng artisan cafe. Kabilang sa mga kakaibang inobasyon ay ang mga putahing malapit din sa puso ni Nicolo, kagaya na lamang ng farmer's breakfast. It's very, very close to my heart because I've seen my auntie, my uncles, they were farmers and they work hard. And after a long, hard day of work, syempre, you get hungry. So that's where the idea came from. Kasabay ng kanyang ginampanang tungkulin para sa kanyang pamilya ay ang advokasya din niyang suportahan ng mga local product. Tunay ngang swak na swak talaga sa masa ang mga kakaibang produkto ni Nicolo. Katulad na lamang ni Jerickson na dumayo pa mula Taguig upang ipagdiwang ang kanyang kaarawan sa cafe na ito. I mean, I saw some videos sa TikTok kasi, so I already have a plan kasi nga for birthday ko today. So, I took some research. So, I saw someone na pumili ng cake dito, which is strawberry cake, and that's the reason bakit in-order ko din siya. Maging ang mga katulad ni Harriet na isang IP advocate ay nagbigay pugay din sa advokasya ni Nicolo. It's very special for me as a Cordilleran because they're serving our local, they source out their ingredients from our local farmers, local business owners, and local producers ng mga raw materials nila. And I think I love that because, they're advocating to support our, kasaka, ka-farmer, and everything, yeah. Kaya naman, patuloy pa rin si Nicolo na nagsusumikap upang mas mapabuti at mas mapaganda pa ang kanyang mga produkto. My goal right now really is to be able to learn more, to be honest. Because for me, I think I still lack experience, I still lack knowledge. That's what my approach is every day. I need to learn every day. My goal is to become consistent in everything that we do here in the cafe. Kaya sa mga naghahanap ng kakaibang culinary experience, bisitahin ang artisan cafe na ito and do it the right way. Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba naman hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home,
and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Tatapusan mo na, mosquito man. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Ayan, alam naman natin ang ating syudad ng Baguio ay isang melting pot of opportunities and of course different cultures at isa na rin dito ang ating mga artists. Kaya naman isang Pasig City-based artist ang nahumaling dito sa ating syudad at siya ngay nag-sketch ng mga iba't ibang places dito sa Baguio City nang siya ay nakatira dito. At yan na nga, nitong huling araw ng Setyembre ay binuksan ang kanyang exhibit dito lamang sa Baguio Convention Center. Kaya naman ngayong umaga, ating aalamin ang inspirasyon sa likod ng mga sketches na to. So let us all welcome Mr. Aurelio Castro III, the man behind the Sketcherelio exhibit. Ayan, so good morning Sir Aurelio. I hope you're doing well po. So sir, bigyan nyo naman po kami ng overview kung ano ang makikita namin dito nga sa Sketcherelio exhibit sa Baguio Convention Center. Okay, so hello, maraming salamat. So yung 40 sketches yung nandun sa exhibit ko, no, including 6 sketches na gawa ni Jed. So second exhibit ko na to sa Baguio ng mga sketches ko. First one was in 2019. 30 sketches yun na na-exhibit una sa Ililica during the Ibagyo Festival. Tapos nalipat yung exhibit sa unang Ibagtit group show sa Luisas. So yun yung unang beses na nag-sketch ako around Baguio. Tsaka yun din yung unang exhibit ko doon. Oh, okay, sir. So, second exhibit nyo na tong Sketcherelio exhibit na to. So, sir, bakit gustong-gusto nyo na i-sketch ang mga lugar dito sa Baguio City? What makes Baguio City different from the other places you've been during the past few years? Dahil dito ako pinanganak at lumaki sa baba, no, sa Manila. Siyempre, puro flats. So, ibang-iba visually tignan talaga yung Baguio City. Pangalawa yun. So kahit maghapon ako i-sketch sa labas, so hindi rin siya ganun ka-polluted. No? Tsaka ang ganda ng Baguio eh. Actually, hindi ko kailangan lumayo sa isang spot para maghanap ng another view to sketch kasi lingan ka lang dito, may maganda rin yung view. Lingan ka dito, maganda ang view. Napakaganda ng Baguio.
Nako, I agree, Mr. Aurelio, no, napakaganda talaga ng Baguio City. And we're very happy that you recognize it, seeing as though you've lived, nga, sabi mo, nabanggit mo nga kanina, from Pasig all your life. So, ayan sir, ano naman ang naramdaman mo, syempre, nung na-recognize nga ng Baguio LGU yung mga sketches mo? At yan, binigyan ka pa nga ng sarili mong exhibit. Napakasaya. Yung una kong exhibit, may konti akong kaba kasi baka hindi ako matanggap, 'di ba? Kasi hindi ako tubong Baguio. Bakit ka dito mag-exhibit? Yung gano'n. Pero maganda naman yung naging acceptance sa akin ng mga kapwa ko rin artist at saka ng mga tao, ng mga taga Baguio, no, na natuwa sila kasi ang nangyari parang this is how I see an outsider sees Baguio. Parang gano'n eh. So ito yung mga nakakakuha ng pansin sa isang hindi taga Baguio. Na not necessarily yung mga tourist spots. Diba? Yung mga ordinaryong lugar sa Baguio, napapansin din namin eh. Na kakaiba siya, na maganda pa rin. Itong second exhibit, triple or multiplied yung kung ano yung naramdaman kong acceptance sa akin ng Baguio noong 2019. Grabe. Para matanggap at makapag-exhibit sa Baguio Convention Center, napakasaya ko. At sobrang pasasalamat. And yes sir, we are very, very happy for you too na na-exhibit nga ng 2 beses yung mga artworks mo po dito nga sa syudad ng Baguio. So sir, you mentioned a while ago that you have 40 sketches na naka-display dito nga sa Baguio Convention Center. Out of the 40 sketches po that you have, do you have a personal favorite po siguro? Siguro yung view ng upper session, yung dating anong building to? Court of Appeals. Kasi I was galing ako ng Victory Liner. May pinick up ako na package from Manila. Na ako naman kasi lagi ako may dalang pang sketch eh. Pero I was not expecting na yung labas ko na yon is may mas sketch ako kasi talagang nakapayang umulan. So from Victory, naglakad na lang ako papunta sana ng Luisas kasi doon talaga every after mag-sketch ako doon ako nagpapahinga eh. Itong parte doon na open siya na pwedeng silungan. Sumilong muna ako doon, tapos tumingin na ako. Pagharap ko yung view na yun. Sabi ko mukhang pwede akong mag-sketch dito, mukhang hindi naman bawal. Tsaka ang lakas din ng ulan eh. Sabi ko, magpahinga muna ako dito. So yun, tapos sobrang foggy na wala sa Manilang fog eh. So hindi ako praktisado, hindi ako sanay paano mag watercolor ng fog effect. Pero it turned out okay naman, na-capture ko naman yung kulay niya, yung itsura niya. So yun yung hindi naman din favorite, no? Pero yun yung isa sa mga special na sketch ko kasi hindi intended na mangyari. Tama. Sir, napaka-random nga nung kinento ninyo pero special sa puso mo kasi ayun nga, hindi mo siya in-expect. So sir, maraming taon na kayong nag-sketch or nagpipaint. Yun po ang balita ko. So kailan po ulit nga kayo nagsimulang magkaroon ng mga exhibit? Mga anong taon po kaya ito? Yung sa on location, yung itong style ko ngayon na sketching, yun yung 2014 yung first. Tapos mga urban sketcher na group, meron din kaming annual na group exhibits sa mga iba't ibang lugar to exhibit. Nako, madaming experience na pala ang iyong napuntahan, Sir Aurelio. So, ayan sir, tatanungin ko na lang, ano pa yung mga future projects na ginagawa po natin ngayon? After the Sketcherelio exhibit, ano pa yung mga plano nating gawin, plano nating pundahan, para of course, ma-showcase pa itong ang mga sketches natin? May usapan na pinaplano na lumipat
naman. La Trinidad or somewhere, ibang ano naman. So, naman, doon naman ako mag-sketch. Meron din na Sagada. Ang mangyayari parang iba-ibang lugar ng Benguet. Ayun sir, sana nga makalibot po kayo dito sa Benguet. Hindi lang actually dito sa Benguet, sa buong Cordillera na para ma-showcase natin yung ganda nga talaga na makikita natin dito sa Cordillera. Ayan sir, last question So Sir Aurelio, as an artist why is it important that we continue to create art in our society, and what is an artist for you? Sa akin, bilang artist, marami ang lawak kasi niyan diba? May mga artist na ang goal is to shock. May mga artist na ang goal is to rebel, mga ganon, di ba? Sa akin, simple lang parang, ayun, katulad ng mga sketches ko ng Baguio, hello, may okay rin tignan dito, baka sobrang nakasanayan mo na hindi na sa'yo special to. Pero ito, ipaalala ko lang sa'yo na ito, maganda tong street na to, maganda tong view na to. So yun lang. Tsaka ang unintentionally din, dahil 2014 pa ako nag-i-sketch kung saan-saan, marami na ring lugar akong na-sketch na wala na. Old houses na na-demolish, na naging mga condo na, mga ganon, no? So, yung mga works ko, naging na rin may mga before and after na rin. So parang nagkaroon na rin siya ng historic na significance kasi marami na rin akong na-sketch na hindi na nag-i-exist. Parang may magpaalala lang. Yes, Sir Aurelio. Tama, no? We all have different goals when we create art, and sa iba to rebel, sa iba to inspire, for you to show people that this is still existing, itong place na ito, and of course to make history na rin, to leave a legacy. Pero ayan, Sir Aurelio, maraming salamat po sa pagpapaunlak ng interview ngayong umaga. We hope that you continue to inspire actually our younger generations to create art. So ayan mga kabalitaktakan, that is Mr. Aurelio Castro III, the man behind the Sketchrelio exhibit na makikita natin doon nga sa Baguio Convention Center until the end of this month. So ayan mga kabalitaktakan, bisitahin po natin siya at tuloy din ang ating kulitan at kwentuhan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Gusto
mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Oras po natin, alas 7:51 na ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon natin ngayong umaga. Atin namang pasadahan ang mga balita sa Morning Balita. Unang-una na po dito ang gustong pagtibayin po ngayon ng pamahalang bayan ng Itogon ang pagtuturo ng tradisyon dahil sa unti-unti nitong pagkalimot ng ilang mga residente. Ating alamin yan sa report ni Randy Guzman. Sa paglipas ng panahon, unti-unti na raw namamatay ang tradisyon at kulturang kinagisnan ng mga indigenous people of Benguet. Kaya tayo ko mga makita dagito'y kabataan tatanga surutin dano anya dya irugrugi tayo nga kasla nga programa tayo nga panangaywan iti ili, panangaywan iti aglawlaw kasjay. Noon yung mga ninuno namin, yung bayanihan system. Lahat noon pag may problema o may kwan sa sitio nila, sa barangay, kung may nangangailangan ng tulong, lalabas sila. Pero ngayon parang naalis. Kaya yan ang gusto namin na sana hindi maalis yan. Protektaran namin yan para yung mga susunod sa amin malaman nila at may makita nila sa mga next generation. Hindi naman daw masisisi ni Vice Mayor ang bagong henerasyon. Responsibilidad pa rin daw kasi ng mga nakatatanda na maituro ito sa mga bata. Siguro may kasalanan din kami kasi hindi namin ini-explain sa kanila. Siguro yun, lack of communication. Kaya siguro hindi naman sila nagbago, pareho lang naman. Pero syempre ngayon iba na talaga with social media, with the internet. Talagang iba na talaga yung process ng pagtuturo. Siguro yun ang dapat na tignan natin kung paano natin ipasa yung culture para hindi mawala. Kaya naman, sa pagbubukas ng selebrasyon ng Indigenous Peoples Month sa Itogon, Benguet, isa ito sa kanilang mas tututukan. Activity tayo gawin tata for the whole month. At in tongtong men itidipid, umayan dagi agisuro. Nga agisuro traditional rights, traditional cultures nga related iti IP celebration tayo dahil nga bulan. Kat numan pa nga nakinawatan basit. Ipagpatuloy natin itong programa ng IP. So, we also in the DepEd, in the schools, we are going to redownate these learnings that we have. Tutulungan din natin yung mga bata para hindi man lang mabura yung culture. Yung mga estudyante ngayon parang ayaw na eh. They usually say na that is for the old folks, for the old people. But in DepEd, we have to educate them. Target nilang magturo sa higit 50 paaralan sa bayan. Indigenous month celebration ay panagod na inandi official tapos na itugon ay gawain sa akin. Sa pamamagitan daw nito, hindi lamang nila matututunan ang mga tradisyon at kultura, pero maisa sa buhay nila ito sa tamang paraan. Ang selebrasyon ay sinimulan sa isang dasal at nagtapos sa isang salo-salo na dinaluhan ng mga indigenous people mula sa iba't ibang tribo. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At baba naman po tayo dito sa Macabebe, Pampanga dahil po sa baha, binigyan po or hinandugan ang mga ating mga guro ng mga bota para po sa pagdiriwang ngayon ng National ng Teachers Month. Yan. Ating alamin yan sa report ni Gracie Rutao. Tinatamaan ng baha, umulan man o umaraw, ang bayan ng Macabebe sa Pampanga. Hindi ang kabuhayan ng apektado. Kundi maging ang pag-aaral ng mga taga rito. Dito sa Dalambaliti Elementary School,
halos hindi mawala-wala ang baha sa eskwela. Baha ang school grounds, stage, mga CR, lavatory at iba pa. Inaabot rin pati mismong mga classrooms kung minsan. Tulad ng larawan na ito na nag-viral sa social media sa unang araw ng klase ng mga estudyante. Sobrang sakripisyo ko, no? Hindi ko na siya pwede pang iisa-isahin pa, pero yung dedication lang nila sa pagtuturo talaga, ma'am, umaraw man o umulan, para lang maibigay yung nararapat na karunungan para sa ating mga mag-aaral, ay ibinibigay po ng ating mga mabubuti at magagandang loob na teachers po ng Dalan Balite Elementary School. At dahil walang pinipiling panahon at sitwasyon ang pagtulong, bumiyahe, nagbangka at sumuong sa baha ang ilang naantig sa sitwasyon nila mama at sir, tulad ng ilang opisyal at miyembro ng Sir Optimus International of Guagua. Para makapag-abot ng kaunting tulong sa mga huwarang guro ng paaralan. Not all superheroes have to wear capes. So sila araw-araw pumapasok para turuan tayo. Sila yung parang magbibigay ng hubog kung sino tayo paglaki natin. Mga bota, alcohol at face mask ang handog sa kanila. Kaya si Teacher Maynit kaagad isinuot ang mga bota para magamit sa pagsuong sa baha. Malaking tulong po ito sa amin kasi ngayon po kasi puro baha kami. Hindi na po nawawala ng tubig sa school namin kaya napaka-useful ng bota po para sa maraming salamat po sa inyo sa mga sa Sir Optimist ng Guagua. Thank you so much. First of all po, maraming salamat po sa Sir Optimus International of Guagua sa blessing po na binigay nyo sa Dalan Balite Elementary School, especially sa mga teachers. Malaking tulong po ito as you can see po nung baka kami dito, ma'am. Dahil po sa mga ito ay makakaiwas po ang ating mga teachers sa mga pwedeng sakit na pwede po nilang makuha dahil po sa tulong. Again po, maraming salamat sa maagang pamasko po ninyo sa mga teachers ng Dalan Balite Elementary School. Dakal po salamat. Isang way ng Sir Optimus International Guagua para magpasalamat para sa kanila na kahit na anong sitwasyon, umulan, umaraw, nandun sila para sa mga bata. And we always salute them for that. Ang simpleng tulong na ito ay hindi lang para masigurong walang balakid sa patuloy na edukasyon ng mga kabataan, kundi para masiguro rin ang kaligtasan ng mga guro sa kanilang walang sawang sakripisyo. Happy Teachers Month! Gracie Rutao para sa Luzon Headlines. At mula po sa Pampanga, akyat naman tayo dito sa Isabela kung saan ang isang bayan ay mayroong beach resort sa gitna ng palayan. Ating alamin yan sa report ni Yeda Joyce Rodil. Bayan ay posible pa rin ng isang beach resort. Ito ang pinatunayan ng isang resort sa bayan na alok ang beach vibe sa gitna ng palayan. Iba pa na parang kakaiba kasi marami na rin nagtayo ng private pool. Bakit yung parang wala sa Isabela? Wala dito sa amin. Ayon kay Prilan, nagsimula lamang ang kanilang ideya na gumawa ng private pool para sa kanilang pamilya. Pero nang ipinaupa ito sa mga gustong magtampisaw, tila nagkaroon ito ng ideya na gawin itong beach resort. At noong Abril, binuksan na ito sa kanilang mga customer na agad dinagsa ng mga gustong tumakas sa init ng summer season. Ako yung unang nagpatayo ng private pool. Halos kakatapos lang ng pandemic, hindi makalabas yung tao. Parang doon ko naisip yung private pool na pang isang pamilya lang. Totoo lang po, hindi ito sukat akalain kasi nagsimula lang po talaga ang Fresh Resort sa katang isip lamang po ng may-ari po kasi po pang personal lang po talaga nila yun. Bagamat nag-aalangan noong una, pinasok ni Prilan at ng kanyang asawa ang ideyang ito. Gamit ang ipon ng mag-asawa, pinagtiyagaan nilang ipundar ito at hindi naman sila nabigo sa tinahak nilang desisyon. Siyempre hanggang pangarap lang. Sugal siguro, nandun na yung mga nervyos namin. Kung papatok ba ito, mawawala na yung ipon namin. Pero talagang lakas lang ng loob. Doon mo lang, isipag lang, tuloy-tuloy mo lang kahit wala kang ipon dyan na napakalaki.
malaki. Kung talagang gusto mong ituloy, gusto mong matapos, talagang matatapos mo din pala. Saksi naman sa kwento ng tagumpay ng mag-asawa ang kanilang mga empleyado. Nga po, nagiging maganda na po ito, no? Ngayon nag-isip po sila kung paano po mas magiging unique o kakaiba po ang ano nila, ang magiging susunod na plano. Ngayon po, nakaipon sila sa sarili nilang sikap. Alok ng resort ang mala beach vibe ng mga cottage, beach pools at samot-sari pa. Ngayon, plano pang dagdagan ng resort ang kanilang mga amenities para sa dagdag na beach vibe sa mga bibisitang mga customer. Yeda Joyce Rudil para sa Luzon Headlines. At yan po ang pasada ng mga balita ngayong umaga. At para po sa mga karagdagang mga updates, tumutok lamang po sa Luzon Headlines alas 6 po ng gabi at News Force North Luzon alas 6:30 ng gabi sa Highland TV. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Ng batang 90s, parang natin ang itrahan. Ang batang 90s beauty, di ka magsisisi, promise. Sa beauty ng batang 90s. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Once again, Happy Teachers Month po sa lahat ng ating mga butihing guro. You deserve the best because you are the best and you are our second parents. And once again, bago tayo magkulitan at maglaro, alamin muna natin kung ano nga ba ang lumabas na mga bola para sa ating mga Small Town Lottery. Para po sa unang draw, 1816. Pangalawang draw, 917. Pangatlo, 3119. Again, ulitin ko po, unang draw 1816, second draw 917, and third draw 3119. Congratulations po sa lahat ng mananalo. And sa mga hindi pa nananalo, keep trying. Ano yan? May nagpapa-popcorn ata dito sa studio. May mga pumuputok. May mga bakit naman petrolyo naman ang aking noo? Naka naman. Ano ba? Anong mangyayari na ngayon? Anong kulitan natin ngayon? Ang ating kulitan, meron tayong games. Our favorite part of the game dahil babalik na sa baul si Madam Sofia Pagadawan. Tayo ay maglaro. Ano ba ang ating laro ngayon? Big brother, big sister. Rebuzz Puzzle Game. Rebuzz Puzzle. O, sasayaw daw yung mali. Ay, bakit? Paano kumali tayong tatlo? Paano kumali kang tatlo sa Oo, sasayaw kami lahat. Yan na. Game. Para sa unang... Ano ba yung rebuzz? Guess the phrase from the given picture. Naku, pag hindi tumabi talaga yung... Pag sagot ko talaga Jody, ay naku. Charot. Anyway, game. Sige, hindi namin makita. Ayan. Coffee in a box. Ano yan? Example? Anong ano sagot? yung answer? Coffee break? Coffee break? Okay. Alam ko na. Coffee break. May joke sana ako kasi bawal kasi, di ba? Ano ba yun? Yung joke ko pag Reserve mo na lang mamaya. Okay, totoo na. Let's begin. Alright. Makisagot din kayo mga kabalitaktakan. Broken personality. Split personality. Split personality? Broken. Tama ba? Broken yarn. Split personality ba? Hindi ba? Wow! Thank you. Ay, bilbil ko. Next. Alright. Sino sasayaw? Wala. Sasayaw daw tayo. Sasayaw si Phoebe. Dali na, ready na ako. Ready. Ay! Bakit naman yung bilbil. Huwag ganun. Tayo ka pa. Sige, dahil. Ayan. Yung bilbil, I'm ready. I was being ready. Pasayawin niyo tayo.
si, na? Miss Ren. Yun ah. Ayoko. Ang pangit ng sayo. Parang hindi ganun yung Parang hindi pinaktis mo ganun. ah. Later. So, Okay. alright, next. Next. Love at first sight. Sorry. Mahilig ako sa ganyan. Tanggalin yung eyeglass. Te, wala pa. Titignan ko pa lang. May sagot ka na. Titignan na eh. Okay, Love at next. first sight. O, sasayaw. Ikaw naman. Ha? Bakit Halika na, ako? sumayo na tayong dalawa. Oh, sige. Yes, sige. Go. Paano ba yan? Pwede ba gumanin ka? Ang laki-laki. Ganon. Oo. Hindi, talikod na lang ako. Ano? Mahilig ka kasi sa love at first sight. Oo nga eh. Kaya ka, Tutuloy. Tanggalin na yan. kaya ka nasasaktan. Alright. Okay. Alright. Sayaw! Sana yun? Ay, ayaw namin yan. Gusto namin yung kanina. Yung una. Wow. Kasi alam ni Sir Charles yung Dami hindi. Ano ba yan? Hindi natin nakasin si Sir Charles. Sige. Tama ba? Mamaya, Ganon, mamaya. diba? Ay, oo, alam niya. Mamaya, ikaw lang Ganun, pero di ko na alam. Okay, game. Pala, ganun Next. pala. Okay, next. Kayo. Di ba yung mahirap, ibibigay mo sa amin? Oh, di ba? Oh, ang galing mo, Ay, Sophia. nagkukot si Brian. Si Hindi, Brian ang ano? sasayaw. Read between the lines ba yan? Tama. Oh. Siguro pinareview to kay Sophia. Hindi. May Siya hindi kasi ako gumagawa ng maglibos sequence nung kaya ano, alam nung na niya. bata ko. Hindi. Sige na, oo. Oh, Ito lang sige. naman ang aming role sa Uulit buhay. na naman. Oh. Alam na Ganito na. talaga. Tanggap na namin. TikTok kayo ng TikTok paggabi. Ano, showcase natin. Oo nga. Come on. Ano? Ano ito yung step nyo? Nagre-ripple yung step kay Sir Charles. Ano muna si... Lagi na lang ako na. Ayoko na. Alright, next. Next. Sige. Long overdue. Ay, ikaw sasayaw. Oh, yan. Ikaw ngayon ang sasayaw. Sorry. Okay. Anong sasayawin ko? May iba lang ako. Bakit ka naka-video touch? May iba lang ako. Sabi ni Sophia. Hindi sorry. narinig. Huwag mo lang yun. Narinig ko yung partially. Okay. Partially lang ah. Hello Sayo kay ka kahit DP. ano. Go. Hi! Oh, sayo ka na. Yeah. Oy, sumayaw ka. Oy! Ano yun? Ano yun? Ay, party girl na siya. Party girl na. Alam mo na Alright. yan ah. Next. Okay, next. Sasagot ako para sa... Balanced diet. Sir Charles kasi alam niya. Nagda-diet ako eh. Wow. Nagda-diet ka? Oo. Kailan? Hindi pa start. Last year. Hindi pa start. Tomorrow pa. Alright. Pwede ka natin eh. Oh, go. Kayo naman. Anong sasayawin natin? Hindi ko alam. Nag-breakdown. Ganun lang. Ayan, yan po yung ating mga dalawang lutang-tang ngayong araw. Wala bang magpapazumba dyan? Yung pa-zumba ni Mayor. Yung mga ganon, yung mga... Yan. Oh, galing. Wala na ba? Meron pa ba? First First aid! Ay, yes. Alright. Thank you. Correct tayo. Thank you. Oo. First aid. Ay, Okay. yes, panalutang na. Yes. Meron pa ba? Para mga bata. Last Ayan, na last daw. Okay. Food for the thought? Food for thought. Ay, for the ka. Oo, for the... At least may nasagot ako. For the sayaw ka ngayon. Halika, sumayo na tayo. Hindi kang balance Wait diet. Yan. At nahulog yung mic ko, hindi ko alam kung bakit. Oh, freestyle lang. Yan, party pag umaga. Yan! Yan ang mga gusto nyong ginagawa namin. Alright, pinapayang host. Welcome to Physical Hosting! Woohoo! Wala na! Alright. Oo nga, napagod ako. At nakakahiya man ang aking ginawa. Pero hindi ka ako mahihiya kasi
Alam kong nanonood ang aking pamilya dyan sa La Union. Yan. Ay, nakakatakot eh, nanonood Sa sila. aking parents and of course sa Paano aking yung tita. sayaw mo? Pagaling ka na, uy, nagbabati ako, chismis kayo ng chismis Go lang. Ha? Pwede dito lang. Tapos, alam mo, bigyan mo ako ng time magbate para hindi mo binabate yung mga pamilya ko. Nakikipamilya ka ha? Go. Anyway, sa lahat po ng taga La Union, hindi ko na pa isa-isahin lahat po ng aking minamahal dyan sa probinsya ng La Union. And of course, yung isa sa Nueva Ecija, ingat ka dyan and congratulations for your 10-kilometer run. And sa mga nanonood po, from Cebu, si Mr. Mark, nanonood daw siya from Cebu kanina and nag-send siya ng 50 stars. Oy, Thank you so congrats. much for sending us consecutive days na po na nagsisend ng stars. And sa mga taga Pugo, La Union, maraming salamat po. And kay Ma'am Maria Victoria na na-interview namin kanina. Again, it's Breast Cancer Awareness Month po. So mabuhay po tayo ng matagal. And sana po ay maging matibay po tayong lahat. And kanya pong payo sa lahat daw po ng kababaihan na especially 18 to 20 yan daw po na-detect na po kapag meron pong breast cancer. So, have your regular check-up every year po at ipacheck nyo po kung may mga bukol po kayo. Tama, alagaan natin ang ating mga sarili, especially sa mga kababaihan. Actually, hindi lang dito sa may part ng ating dibdib, doon din sa reproductive system nating mga kababaihan. It's important that we know early on. Pero anyway, mahingi lang ako ng pasensya sa aking pagsayaw sa aking pamilya sa loob mo. Alam mo, nakakaya yun. Pero pinapati ko ang aking mga pamilya sa La Union, Pagaduan, Labrador, and Castillo family. I hope you all are safe there. At yun lang naman. Sana nag-i-enjoy kayo sa mga buhay ninyo. And wait lang, fun fact pala, hindi siya fun fact actually. Sabi po ni Ma'am Maria Victoria, isa pong 17 years na po siyang cancer survivor. Lalaki daw. Kahit lalaki po ay nagkakaroon ng breast cancer. So have yourself checked po. Yan. Pero rare lang kung minsan or hindi ganun kadalas unlike sa mga babae. Yan. And also, pasalamatan ko at sorry nakalimutan ko nung Lunes. Hindi pala, sorry. Oo. Si Patricia Lardizabal, happy birthday Ate Pat. And nandyan ka ngayon sa NCR. Ingat-ingat ka lagi. And also, pasalamatan na din natin ang iba't iba nating mga sponsors. Unahin na natin dyan ang Batang 90s Milk Tea dyan po sa Upper Session Road, Baguio City. Harapan po ng PIVR Gym. Kung gusto niyo pong magpalamig, punta na po kayo sa Batang 90s Milk Tea. Huwag din natin kakalimutan ng Musar Music and also Pugo Adventure Resort dyan po sa Pugo, La Union. Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizan Vision Clinic na nagpapalinaw ng aming mga mata para makita natin ang ganda tuwing umaga. And Annie's Grill Pizza Sack at Aldrich Corporation na aking ginagamit para tanggalin ang lamig sa aking mga katawan. Yan po ang Pau Masahe dahil wala ng aw sa Pau! Ang sakit ng likod ko dito. Parang kailangan ko ng pau. Nagpaparamdam. Oo nga Okay, and thank you din sa ating mga sponsors like the National Grid Corporation of the Philippines and GCP, ang TG Home Builders. Kung gusto natin ng reconstruction or renovation sa ating mga tahanan, magtungo na tayo sa one-stop shop na TG Home Builders. And of course, makakalimutan ba natin ang Baguio Country Club, ang first and only 5-star mountain resort in the Philippines. Yan, So magpapaalam na tayo. Magpapaalam na pala. Magpapaalam na ako. Yan, nakasama nyo ngayong umaga ang tanging cute sa barkadang to. Ayan, ang inyong gentle giant, Charles Limon. Nakasama niyo rin po, nagpasaya na naman po ng inyong morning ang nag-iisang minion in the house. Napakaliit pero napakakulit, Randy Guzman. Ayan, ilalayo ka ng aking mic dahil sa oras na ito kahapon ay nangyari ang hindi naasahan. Pero magpapaalam na ako at babalik na ako sa Bool. See you next week mga kabalitaktakan. Ito ang inyong ate/tita Sofia Pagaduan at ito ang Morning Balitaktakan! Bye!